Magandang araw po ulit sa ating lahat mga ka-vlog. Kumusta po tayong lahat dyan? Ayan. Si Chef Shepang Juna naman po ito na host ninyo ngayong araw na to para po magluto po tayo ng ano. Meron na naman po ako ditong charan. Kompleto siya. Ay, asan na yung ulo? Nandito pa yung ulo. Tapos may paa na siya. Ayan. Diba? Nakatay na. So, hindi na tinola ang gagawin natin. Maglinis muna tayo, no? Linisin na muna natin siya. Ayan. Samahan niyo ako, ha? Sama kayo ulit sa, ano, sa adventure ko ng paggawa ng adobo ko lang to. Mas masarap din po siya ang adobo. Kasi nga, puro na po kami, ano eh. Halos puro na po kami sabaw. Nakakasawa din. Kaya medyo tuyo-tuyo naman ng konti, ha? Pero masarap yung adobo ko, promise. Ha? Samahan nyo ako. Ayan. So, aayusin na lang po natin to. Nasalap na po ito, mga ka-vlog. Ha? Wala na po siyang mga maliliit na buhok. Ngayon, linis na lang po ulit. Ayan. Tanggalin natin yung mga kuko. Malinis naman na po siya. So, gagawin ko na lang po is aayusin na lang po ito. Yung ulo na hulog. Yan. Ganun din mga ka-vlog. Anuhin natin yung pitan. Susugatan lang. Ano yan, be? Nag-away na yung mga puso namin. Nakipag-away. Yan, tanggalin natin to sa mga ka-vlog, ha. Yung pin, nasa banda pinakakwitan niya. Yan. Tinataboy lang ng pusa ng yung kalaban ng isang lalaki. Yan. So ganun lang din po mga ka-vlog, hiwa-hiwa lang. Diba? Dami naming manok. Yan o, babaliin lang natin 'to para mabilis matanggal. Tapos yung dito banda, hiwa lang ganyan. Yan. Binubunot ko lang kasi itong mga ka-vlog eh, para wag maano yung butsiin niya, di ba? Kayo kung anong gusto nyong style na pagkaano, yan o. Para mabaligtad din po itong, di ba yung pinag, ano ha, pinagsugatan sa kanya para mamatay. May mga dugo-dugo po ito, di ba? Inisin natin ng maayos. Yan. So, pwede na po natin anuhin yung butsi niya mga ka-vlog.
As usual, mabubusog na naman po ang mga hito po nito. Ito yung kutsi niya mga kablog. Alos pare-pareho lang naman lahat ng pag-ano ng manok, paglinis. Diba? Ayan o. Ano na ito mga kablago. Ang taba na kasi. Lusin lang natin itong mga madulas. Tapos itong laman loob po. Kakapat ito mga kablog eh. Itong niluto ko nung isang araw at saka yung ngayon, no, magkakapatid ito naman. No. Tataba. As usual, tanggalin natin ito mga kablog ha. Yung baga-baga na nandito sa mga ribs niya po sa likod banda. Hindi ko sinasama talaga yan. Ito yung sinugatan natin ng kwitan po niya. So, linisin po natin. Ayan. Tanggalin na po natin itong mga bituka mga kablog. Hindi naman natin kailangan ito. Pisilin natin to kasi tingnan nyo, yung pagpisil natin sa puso, lalabas po yung patay na dugo na nasa loob. Yan, ito yung abdo. Yung abdo, oh. Secure lang po natin siya na huwag po siyang mapisa. Ganun lang din naman, ay turo ko na rin ito noon. Ayan o. Oh. Ayan o. Oh. May mga nakikita nating itim-itim na dugo, dapat kuhanin talaga po natin. Marti kaya itong mga manok na to, ayaw pakainin ni tatay ng darak kasi nga daw hindi kumakain. Inaano ko yun, sinisave ko yung taba niya mga ka-vlog kasi ganyan po bali ipang lagay natin dito imbis na mantika. Ito mga kablog ha, hiwa lang tayong konti. Yung baluna natin.
Dahan-dahanin po natin para wag po siyang mapunit. Ano? Diba? Tinan nyo mga ka-vlog. Pakita ko ulit ha. Dahan-dahan lang. Para wag po mapunit. Ito yung sabugtong pa. Ito daw yung kamote sa Leyte. Sa ilalim daw babalatan. Kaya ito yun. Balunan. Ayan. Tingnan nyo mga ka-vlog ha. Oh, buo siya. Yan. Malinis na malinis po yan. Dapat ganon, huwag nating hayaan pong mapunit siya, ha? Yun, tapos yung itong pinaka bituka po niya dito sa baluna natin, i-ano na, linisin na natin. Kiskisin lang naman po ito eh. Kain kasi. Yan, kiskisin na natin mabuti po. Linis na siya mga ka-vlog. Ayan. Yan, magtatad na tayo para mabilis. Hindi pa po yung pinakalas natin na ano ha. Hugasan pa po natin ulit to. Natin masyadong liitan yung hiwa kasi nga po ano naman to, pang consume lang natin ta bahay, diba? Biro mo magkanong kilo ng ano ngayon mga ano, mga kablag? Ang kilo ng native na manok 100 plus yan. Tapos itong binti mga kablag, pupukin lang natin para madurog at saka mabilis ang lumambot. Ito. Balik na rin lang natin yung kusilyo. Diba?
Kailangan matalas po yung kutsilyo natin. Adubo lang po ito lahat mga ka-vlog para isang lutuan lang kami. Kung may matira, edi yan yung gagawin naming ulam pag kinagabihan. Ganun lang naman. Save pa sa gas, no? Kasi yung gas ngayon mga ka-vlog, alam nyo ba, 600 plus na. Kung di tayo magtitipid, matagal-tagal naman po yung gas namin. Abot po ng mga dalawang buwan ng 600 na gas. Mag-in na tayo sa paghihiwa mga ka-vlog. Mabuti. At least yung manok, lumaki ito sa kulungan talaga. Tapos yung pakain nito is feeds. Kaya hintay na ano, na may sakit siya. Kailan mga ka-vlog, linisin ko lang po. Yan, sasabunin lang po natin mga ka-vlog yung pinag anuhan natin ha. Pagkasan lang natin ang pang-final na nahugas ito mga ka-vlog. Labo pa. Yan, so tapos na po. Ready na natin siya dyan. Ano na mga ka-vlog? Yan. Handa ko lang po itong ano mga ka-vlog. Lagyan ko po siyang patatas. Ano lang, dalawang patatas lang, okay na yan. Adobo, dapat diba meron pa tong itlog. Mas maganda yung itlog ng kwek-kwek sana. Adobo. Thank you.
Tapos itong ano natin, kinukuskus ko lang yung luya. Alam mo yung mga ka-vlog, yung luya maganda talaga siya pagka ano, iinumin natin siya sa ano, pagising natin sa umaga. Lalo pa pag ano, pagka may trabaho kang madaling araw. Ano, ito lang kasing pang ano namin dati. Hindi kami nagkakape, imbes na kape, ito yung ginagawa namin. Pinapakuluan lang, nilalagyang asukal, masarap kaya siya mga ka-vlog. Yan, handa ko lang po ito. Ano natin itong luya. Sibuyas natin. Actually, pwede ko na siyang idiretso pala dyan sa ano at lagayan natin. Kasi dito mga ka-vlog, di ba, i-adobo natin. Nilalagyan ko pa po siya. Ang, wala, hindi ako gumagamit ng tubig po. Ang ginagamit ko sa kanya, Sprite po imbis na tubig. Kasi masarap siya mga ka-vlog. Inidiretso ko na po siya dyan sa ano. Kasi paghahalu-haluin naman din yan mamaya. Dinidiretso ko na siya dyan sa paglulutuan nating kaldero. Kasi yung mga basura ng pinagbalata natin, inaano ko yan, hindi ko yan tinatapon sa basurahan. Kung ano, binabaon ko po yan sa lupa para pampataba. Ang tinatapon ng tagalaga namin, kinukulikta namin, plastics. Pero yung mga natutunaw lang dito, matutunaw siya kung i-ano mo lang. Wala na, dyan lang yan para damihan natin ng ano, mga ka-vlog. Mas marami kasi, mas maraming ano, bawang, mas masarap. Yan, habang ano po, habang hinihintay kong matapos ako sa paglilinis nito, batiin ko lang po dyan si ano, si Nana, si Carmen Tolentino Silverio po, Eric Silverio at saka si Marino Silverio and family po. Sa US po sila. Tapos po yung ibang tagapagsunod naman po ng mga videos natin, si Rene Palya po, Linda Hibales, Annie Galam, at saka si Philly Bacani po. Nasa US din po sila. Mega mega shoutout naman po sa pamilya ko sa Davao, nanay ko. Miss you nanay. Tapos si Annie Francisco Vlog. Yan. Ingat po tayong lahat. Yan. Ang hiwa ko lang po, apat lang na hiwa sa isang patatas mga ka-vlog para ano. Hindi natin siya liliitan. Yun. O diba? So, titimplahan na lang din natin. Ayan na siya. Titimplahan na lang po natin ng tuyo, suka. Ayan natin yung tuyo. Tansya-tansya lang mga ka-vlog. Dapat huwag maalat po. Yan. Ang suka po kasi at saka yung tuyo, ano siya, 1:1 ang suka at pag adobo, di ba po? Kaya yan. So, lagay ko na po yung bawang. Nandyan na po yung sibuyas natin. Bawang at saka po yung luya. Lagay ko na po itong ano, kulang pa yan. Dalawang ano lang po, dalawang pirasong pipitiso na durog or powdered ano, paminta.
black pepper. Ayan na siya. Tapos mamaya pa po ito mga ka-vlog pagkapaluto na siya ha. Kasi madudurog din po yung patatas natin pag ihalo na natin. Iba-iba kasi ang style ng pagluto ng adobo. Pero ganun lang din naman. Adobo lang yung tinatawag. Wala namang special na pagkapaluto nito. Diba? Ihalo na natin po yung manok. Yan. So, imbis na gagamit po akong ano mga ka-vlog, ito yung kaibahan lang. Imbis na gagamit po akong tubig sa pagpaano po ng manok natin, pag-aadobo, gumagamit po ako ng Sprite po. Sprite. Maliit lang. Para naman po masyadong matamis. Yan, di ba? Yan, pwede na natin siyang iano. Kulang pa pala ng seasoning ko. Yan. Yan, nakasindi na po yung ano natin. Iayos lang natin ito para ma-minimize lang yung hangin. Yan, di ba mga ka-vlog, nakasalang na po siya agad. Yan lang yan. Kasi ang ano nito, ang ginagawa kasi dito, pagkatapos naluto na siya, no, igigisa pa po natin siya mamaya sa mantika. Kaya yan. Masarap po kasi siya pagka-adobo mo, igigisa muna. Tapos itong sabaw niya, yan po yung gawin nating isasabaw mamaya pagkatapos nagisa. Ganyan po. Yan. So habang hinihintay po natin mga kablaghan na maluto po yung ano natin, yung adobo, syempre yung mga pinagkagamitan natin, hugasan na po natin agad para huwag magkalat. Diba? Kasi pangit naman po yung ano, pagkatapos po yung ano, iwanan mo na lang. Hindi pwede yung ganun ha. Dapat malinis. Kung ayun dapat hugasan na agad, hugasan na lang. Mahangin ngayon kasi may ano daw, may bagyo daw. Kailangan malinis ha. Lalo pa pagkain ang piniprepare natin. Dapat ang pinaka ano pong malinis po natin ng paglaro is yung kusina. Kasi dito natin inaano yung mga pagkain niluluto po natin, piniprepare natin. So, dapat siya po yung number one na malinis. Basta, linis lahat sa bahay. Yun. So, kahit hindi maganda yung bahay natin, importante malinis, no? Yan, kumukulo na po sa mga ka-vlog. Ito, nasabon ko na ito kanina. Ang bango po ng ano mga ka-vlog. Kulo na po yung adobo natin. Kita ko na lang po yung kailangan hinuhugasan ko po kasi itong ano, pagkagagamitin.
Lahat ng ginagamit dito, pati gripo, dapat mahugas yan. Kasi gamit natin eh, dapat malinis, no? Kung gamit lang tayo ng gamit. Yan, kung inahugas ko na ito ngayon. Lalo pa yung, ano, yung mga nandito sa kanto, mga ka-vlog, dapat malinis na malinis po siya. Tapos yung sponge natin, pagkatapos gamitin, ihugasan po natin at saka ano ha, patuyuin. Pinapatuyo ko po sa labas ito. Tapos pagkatapos ng humugasan mga ka-vlog, punasan na rin natin ang tuyo, ha? Ayan. Kadiri kasi yung ano, ayokong gumamit kasi ng ano, ng tawag dito, lababo na mamasa-masa. Pangit ang ano, pangit sa matatingnan. Ganun ka ano yung ano, kailangan malinis lang. Tingnan nyo mga ka-vlog, pati dito sa loob, punasan din natin na mabilis po siyang matuyo. Ha? Tingnan nyo, mas maganda talaga pag matuyo siya, tingnan. Ay, sorry. Maingay lang yung pinto namin. Yan, di ba? Inaiwasan talagang ano eh. Ko pinapatay yung ano ha, para makita natin. Ayun, so ito na yung ginawa natin ngayon mga ka-vlog. Check natin kung okay na siya. Ano ka, naubusan pala akong gas. Ayan, wait lang mga ka-vlog ha. Ayan mga ka-vlog, naubusan kasi ako ng gas. Kaya palit ako ha, saglit lang. Buti may ano, may lagi po kaming reserva. So yung ginagamit po namin mga ka-vlog ha, meron pong button dito. In case man siya sumingaw, mag-off lang po siya ng kusa. Dapat ganun po ang ano natin para safety po. So siguraduhin po natin na mahigpit na mahigpit ha. Kung talagang ano siya, ang ginagawa ko po kasi nilalagyan ko po siya ng sabon,
yung pulang sabon dito, nilalagyan yan dito para makita natin kung may singaw po, ha? Ngayon, di ko lang siya lagyan kasi may ano naman eh. Every time na matapos po kaming magluto, ano po, yan, tingnan natin, ha? Pinapatay po namin yung tangke. Kasi hindi ko na po siya. Ayan. So, kailangan, ano po, ha? Kailangan safety lagi. At saka hindi po kailangan, ano, dapat itong tangke natin, huwag po siyang kulob, ha? Kaya itong ano namin, no, yung may screen po ito, mga ka-vlog, ha? Screen. Para huwag pong makulob yung ano natin sa loob. Nakakasingaw po. Kasi bawal po yan sa makulob yung ano natin. Yan pong tangke. So, ito na po yung ano natin. Yung ginagawa at niluluto natin ngayon. Pagpasensyahan nyo na at na, ano, at least naturo ko din po sa inyo yung mga kailangang safety po, ha, sa pag-ano ng tangke natin. Sa ibang bansa naman, walang problema sa kanila yung tangke kasi parang ano na yun sa kanya, kanila parang may tubig, parang may tubo na po na di ano na, naka ano na po yung tubig nila ay yung gas, naka metro yata, parang ganyan. Sa atin lang dito may ganyan pa. Dadating din ang araw, magkakaganon. May supplier na ng gas na diretso na sa kanila, no? Parang yung sa tubig. Ayan, kulong-kulo na siya, mga ka-vlog. Ang adobo natin, tingnan nyo. Hindi ko man siya nilagyan po ng ano, ng, ang tawag dito, mantika. Pero nagmamantika na siya. Ayan. Masarap kasi ang ganyan. Tapos, wag kayong ano, dapat lang po, kung magluto tayo, mas masarap po siya kasi pag slow cook. So, ibig sabihin slow cook, mahina lang po ang apoy natin, ha? Yan, tingnan yung apoy, ano yan, below medium po yung apoy ko. Yan, so habang inaano natin, kasi malapit na po yung matapos, gagawin ko po ano ko na, ihulog ko na po itong patatas. Mamaya na po yung sili kasi pampapango lang po yung sili. Ayan. Daming advertise, no? Dami nating nagagawa, no? Yan, sana po lagi tayong safety, ha, pag aalis po tayo ng bahay, mga ka-vlog, lagi po pong inaano, pinapaalala po sa inyo yung pong safety natin. Kailangan nating magmask, hindi magmask, kailangan nating face shield, hindi mag-face shield, 'di ba? Pero alam niyo, mga ka-vlog, ang hirap huminga pag nakamask ka na naka-face shield. Oo. Ang init, pag hinga mo mainit sa mukha. 'Di ba, bumabalik yung hininga mo sa ano, sa mukha mo. Kaya mainit siya, pero titiisin natin 'yon para sa safety nating lahat. Hahayaan lang po muna natin sa mga ka-vlog. Another 5 minutes po. Kasi mas masarap yung adobo po, mga ka-vlog, na ano, yung hindi natin mamadaliin, yung dahan-dahan po siya, kaya nandun po ang lasa at sarap niya. Laging makulimlim po dito sa amin, mga ka-vlog.
So medyo ano po, yung pong adobo natin mga ka-vlog ha, medyo manamis-namis siya kasi dahil nga po sa Sprite na nilagay ko. Pero masarap siya. Manamis-namis siya na masarap. Yan, pwede na po itong mga ka-vlog kasi ano po eh, hindi naman po to magulang po yung ano natin. Hindi matanda yung manok. Ayan o, lumulutang na po siya sa ano, lumulutang na po yung mantika niya po. Lagay natin po dito. Ayan o, dahil slow cook po sa mga ka-vlog, ayan o. Yan, lutong-luto na po naman siya. Diba? Tagal-tagal ko pa lang ng konti kasi parang hindi pa ganun ka ano yung nilagay ko pong ano yung nilagay ko pong patatas ha. Saglit lang, panuhin lang po natin saglit. So yan, walang shortcut po itong mga ka-vlog ha. Kaya ano, yung pagka-adobo kasi kailangan po natin talagang patagal-tagalin siya. Mag-aalat ka po talaga ng nasa mga isang oras po pag adobo ang lulutuin. Mapababoy baka. Ayong baka naman, di naman na adobo yun eh. Ang ginagawa ko dun, wala ako, hindi ko pa natry yung adobong baka. Ang ginagawa ko po nun is yung parang bistek Tagalog. Beefsteak kung baga, beefsteak pala, beefsteak. Yun yung ginagawa ko dun. Yan. Pwede na 'to mga ka-vlog. Ayan oh. Wow, ang bango. Grabe ang bango niya. Oh, 'di ba? Nagkalas-kalas na po yung buto niya kahit ano. Masarap kasi yung slow cook talaga po. Yan. So, i-drain ko lang po sa mga ka-vlog. Nandito na po yung drainer ko. I-drain lang po natin yung manok ha. Yan. Diyan lang po kayo. Kuha tayong pot holder natin. Yan. Kailangan natin po siyang i-drain dahil nga po ano, yung pong manok natin, igigisa pa po natin. Diba? Kaartihan lang. Kaartihan lang magluto eh, no?
Kasi ano, ang iba diretso naman na eh, ayan. So yun, ito pa rin naman ang gagawin nating ano, pagigisahan natin. Kasi masarap po talaga itong ganito mga ka-vlog. Promise ko sa inyo na pag nag-adobo tayo, gigisahin. Mas malasa po. Ayan na yung manok natin. Naka-drain lang siya. Ayan lang po muna natin siya ha. Yung sili naman na to, mamaya na po natin siya ilagay kapag ka ano na. Kapag ka dito na, pang last na ha. Wala lang, kaartihan lang ko no. Pagka nag-aadobo. So, lagay tayong mantika. Kunti lang mga ka-vlog para lang pang ano, pang saute lang ba. Kasi nagugutom na daw po yung mga ano ko, mga kasama ko sa bahay. Iba na daw yung paningin nila. Ah, mga ka-vlog, iba na yung paningin ng kasama ko sa bahay eh, gutom na. Yan, ganyan lang naman siya mga ka-vlog. Tapos yun, naka-drain na po itong manok natin. Diretso na lang po natin siyang itapon dyan. So, one side lang para huwag tayong matalsikan po. Sabi ko nga dati, ayan, haluin lang po muna natin. Occasional lang po ang paghalo, hindi palaging haluin ha. Para mag-isa po siya ng maayos. Ang purpose naman kung bakit natin po siya hahaluin, para po yung mga nasa ibabaw mapapailalim. Sabi ko nga noon, ang arte nyo naman pag nag-adobo kami diretso. Basta adobo, yan na yun, paanuhin lang, patuyuin lang yung ano. Mas masarap pala talaga siya pagka na ano natin yung karne po na igisa muna. Oh, di ba? Saya-saya. May natututunan kayo sa akin sa adobo ko na igisa muna. Yan. So ang paghalo natin mga kablaga galing sa ilalim pataas. Para po magpalitan siya yung nasa itaas, papailalim naman po. Ha. Para even po yung pagkaano natin. So, kasing dila ko, napaka-bisaya. Eh, iwan ko ba ng dilang to? Antigas. Even siya ang pagkaano natin. Pagkagisa. Yan. Halaan na naman po natin saglit. Basta masarap po ito talaga siya, masarap. Kailang oras na po ba tayo? Ah, 48 minutes pa lang. Kaya nga sabi ko sa inyo, dapat pag mag-ano, alat talaga tayo ng 1 hour pag adobo ang lulutuin natin. Yan, nag-brown-brown na po siya mga ka-vlog. Nakaayos na po yung ano niya. So, pwede na natin pong i-ano, ilagay yung sabaw niya kanina. Yan, ang sarap nito. Lalo pa ang manok natin is native. Wow! Kung ako manunood na naglulutong ganito, maglalaway ako. Itapon na po natin itong ano ha. Itapon na natin dito yung sabaw niya kanina. Thank you.
Yan lang mga ka-vlog. So, hintayin lang po natin kumulo yan. Yun. While hinihintay natin ng, na kumulo siya, ilagay na po natin tong sili. Dagdag amoy po yan, mabango. Mabango po yan talaga mga ka-vlog. Pakuluin lang po natin din. Tapos na. Ayan. Sana nasa mabuti kayong kalagayan. Ngayon, Carmen Tolentino Silverio, Eric Silverio, Marino Silverio and family po ha. Rene Palya, Linda Hibales, Ani Galam at saka si Philly Bacani. Ingat po kayong lahat dyan. Ingat po kayo dyan. Ingat kami dito. Ingat ka tayong lahat. Ayan, buksan natin tong bintana mga ka-vlog para ano. Rest po. Ayan. So, isang oras po talaga siya. No? I-convert na lang natin to whole number para isang oras talaga siya. Kasi nasa ano na eh. 51 minutes. Pero ano naman to? Hindi naman siya shortcut. Yung talagang ano, luto ng pagluluto natin ng adobo, yung pong pinapakita natin ha. Simula nung pag ready po natin ng ano, ng manok. Tagal-tagal din po yun. Pero syempre, magdi-defer po yung ano natin, yung pagluluto or ang minuto. Kung syempre, matanda yung manok natin, tatagalan din po natin. Of course, kailangan na po natin ng help ni pressure cooker nun. Pero kasi hindi siya masarap pagka i-pressure eh. Yung, ano, yung mabilisang, ano po, pagpalambot. Gumagamit lang po akong, ano, ganun, pagka po, baka, yun. Mas maano siya pagkagamitan natin nun. Grabe, ang bangunan niya mga ka-vlog ko. Ayan, tingnan na natin. Ayan. Ayan na siya. Ay, grabe. Kasarap. Ayan, tapos na siya mga ka-vlog. Diba? Ang sarap niya, oh. Patayin ko na. Ayan. So, ayan. Maraming salamat po sa pag, ano, patuloy niyong pagsunod sa mga videos natin mga ka-vlog ha. Ayan. Tapos na po tayo. And kakain na rin po kami. Kain tayo. Ha? O sige, sarap-sarap nito eh. O, ayan. Yan lang naman ang ulam natin namin ngayong pananghalian mga ka-vlog ha. Ayan. So 54 minutes po tayo exact. Salamat po sa pagsama. Ayan, sa inyo po dyan, Carmen Tolentino, Eric, and Marino Silverio po. Ingat po. Okay, bye-bye. Next time ulit.